Totoy Bato! Yo, Wardzo! Usa ka may gabi mga angkol ug mga auntie. Tugutin isab ninyo ng mga nasa taghatahuran ni mga orsa. Magandang gabi po sa inyo show. Sa inyo mga kabisyo. Uy, wala. Ayun. Parang naipit ha. Anyways, kumusta naman po mga angkol? At mga ante sa gabing ito, sa ating mga pamangkin nga nakatutoy ngayon. Kumusta naman po ang inyong kalusugan? Ha? Okay ba? Ha? Wala bang sakit? O sakit-sakitan siguro. Ayan, sa mga may sakit po, ayan, get well soon. Ayan, or get well the soonest as possible. Kasi mahirap na ngayon para sa iyo na may sakit ka. Kasi unang-una, yung pag-atupag mo sa mga trabaho mo. O hindi ka sigurado sa mga ginagawa mo ba? Parang something like may mga istorbo. Pero pag wala kang sakit po mga kabisyo, nako, ang sarap talagang magtrabaho. Oo, at isa pa mga kabisyo, dapat alagaan po natin dahil unang-una may mga kasamahan din tayo, no? So mahirap na din. Ayan. So kung ako sa iyo, maganda siguro drink lots of water, pahinga, rest, and once in a while din, kailangan din naman sigurong i-treat mo ang sarili mo. Baka nakalimutan mo na kabisyo, no? Lagi ka na nagtatrabaho, nakalimutan mo na merong ikaw. Yawards, oh. Anyways, mga kabisyo, ayan, sa gabing ito, always naman po na lagi natin pinag-uusapan sa programang ito, ang mga nagdaan, mga nakalipas na mga panahon na kung saan hanggang ngayon, ninanamnam natin siguro at hindi natin nakakalimutan kasi nagiging parte sila sa buhay natin. Kung ano man tayo ngayon, siguro, naging malaking tulong yon sa paghubog sa pagkatao na ikaw ngayon. Oo. So, pag-usapan natin ngayong gabing ito ang tungkol sa pakikitungo ng mga bata sa magulang noon at ngayon. Yawards. So, alam na natin yan mga kabisyo, no? Oo, nung araw, alam ko, nung dati, naalala ko lang. Eto, hindi ko pwedeng kalimutan to. Kapag merong mga bisita ang tatay mo at ang nanay mo, ang mga bata, akyat sa kwarto. Akyat sa loob ng bahay. Oo, kasi sabi ko akyat kasi yung bahay dati po mga kabisyo, hindi lang one floor, no? 2 floors yun kasi parang bahay kubo, di ba? No, sa probinsya yan mga kabisyo. Yan. Sa mga pamangkin po natin na medyo walang idea kung ano. Alam niyo mga pamangkin, yung bahay dati po, may hagdanan yan. So sa ilalim po ng bahay, yung gawa sa kawayan po mga kabisyo, sa probinsya na type to dati ha, na kung saan sa ilalim po ng bahay, nandun yung mga alagang manok. Alagang mga itik at saka bebe. Andun. Oh, kaya ngayon sanabi kong akyat. Sabi ko nga, pag nandyan yung mga bisita at saka mga kaibigan ng tatay at saka nanay mo, bawal kayo makikipaghalubilo. Andun kayo sa kwarto. Oo, sumisilip doon sa bintana. Kasi pag may mga bisita po, alam na natin yan na lumalabas po yung pera ng mama at saka papa mo. Mag-order na yan ng lechon manok. O kaya naman liempo. Kaya kayong mag-soft drinks. Pero pag kayo na, hindi po kayo binibilhan ng mga ganun kasi nakakasira daw ng kalusugan. Samantalang yung mga kaibigan, pinapainom ng soft drinks eh. Yawards. Diba? Ganun yun. Kasi bawal po makipaghalubilo ang mga bata sa mga matatanda. Yun yung dati naabutan ko po yun mga kabisyo. Pero ngayon, kahit na nandyan yung mga kaibigan ng tatay at mama mo, yung mga bata nandyan sa gilid, di ba?
Walang pake. Bahala kayo dyan. Saka hindi na rin sinusuway ng mga magulang yung mga bata na, oy, akit kayo sa taas. Pero nung naabutan ko po mga kabisyo, ganun po yan mga kabisyo. So siguro ang pakikipag-ugnayan ng mga bata sa kanilang mga magulang ay maaring nagbago na. Dahil na rin siguro sa lipunan at teknolohiya. Totoo po yan. Itong teknolohiya talaga ay malaki talagang binigay na pagbabago sa atin sa pakikitungo ng mga bata sa kanilang mga magulang noon at ngayon. Kaya po mga kabisyo, meron po akong pinost sa aking fanpage. Hanapin nyo na lang po ngayon, Totoy Bato Official. Ang nakalagay po mga kabisyo, mga naobserbahan mong pagkakaiba ng pakikitungo ng mga anak sa mga magulang noon at ngayon. Nabanggit ko yan kanina, yung example po mga kabisyo. Alam ko yan, maraming mga siguro magulang na ngayon, hindi na pinapractice yung mga ganon. Halimbawa, nandyan yung mga bisita mo, ayan, laro ng mga bata, nag-ML sa gilid, ayan, okay lang. Habang maingay yung mga bata, maingay din yung magulang na nagkikipag-usap sa kanilang bisita, wala lang, okay lang, di ba? Yan yung kaibahan po mga kabisyo. Yan ang isa sa mga example. Ayan, sa mga pwedeng naobserbahan ni Totoy Bato. Ayan, mag-comment na po kayo. At habang kayo po'y nakatutoy, once again, welcome po sa ating programang Totoy na Love. Kung gusto mong baliktarin po natin, pwede sabi, Love, Totoy na. Mas maganda siguro yun, Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!